ano, tulugin ko. Ayun na. Agis ko, waray! Sundan mo lang siya, tanga. Nga nga! Painom ako nga! Nga! Nga nga! Painom ako! Nga! Sapa mo. Ano? Pakay mo, sabi niya. Wala kayo pakay, magpulubi kayo. Madami kayo dito. Piso! Ila matitid doon ang ano, pulubi. Petro mo. Ayun na. Nga ako namin bike ko kay sir nga. Sabog yung gulong mo. Ay, Jem! Bike daw niya! Bike daw niya! Bilaw lang yung tiko.
Next! Next! Aware. Gag! Uy,